What's up mga kautaw? Ngayon po ay magbumukbang na tayo ng aming nilutong lumpia with ubod ng saging. Ayan, ito na po yan. Tapos meron tayo ditong bula-bula puso ng saging. Ayan. Kahit umuulan, patuloy lang tayo kasi luto na yung pinaghirapan natin. Ngayon, meron din akong mga iba pa dito. Meron akong papaya, tisa, at saka meron din kakao, pomelo, at saka may niyog, at saka drinks. Ayan. So, sisimulan na tayong kumain mga kautaw. Sisimulan natin dito sa lumpia. Sarap. Tapos may sauce tayo dito. Ayan. Yung chili sauce. Ayan. So sa puso ng saging, maraming pwedeng maging recipe nito. Pwede din ginataang puso ng saging, gisang puso ng saging, ganyan. Sarap. Sana natin po bula-bula. Sarap lang. At saka ito, ubod ng saging, simple lang ang recipe nito, pero ang sarap, the best talaga. Makikita mo lang yung mga minukbang ko dito sa paligid. Crispy. Sarap. Sarap talaga basta pinaghirapan. Bula-bula tayo. Lasap na lasap, ang sarap. Magre-refill tayo ng soft drinks. Kain pa tayo. Yan. Grabe, ang sarap. Thank you nga pala sa nagluluto. Sarap na sarap talaga. Simpleng pagkain pero the best. Saka yung toppings, oh.
Hmm. Ito tayo. Ayan. Subukan natin itong buko juice, yung sabaw ng buko. Yan. Tamis. Balik tayo dito. Dito tayo sa bola-bola. Harap. Pwede nyo itong gawin sa bahay nyo. Madali lang. Bola-bolang puso ng saging at saka lumpia with ubod ng saging na saba. Naubos na yung soft drinks. Susubukan ko rin tong kakao. Yan. Kakao. Yan. Mamaya na. Parang may. Wag yan kasi overripe na. Ayan. Yan. Yan. Yan natin to guys. Yan mga kautaw. Kakainin natin tong kakao ng buo. Tamis. May pumilo nga pala tayo dito. Ayan, nakamunta ko na makalimutan yung pumilo. Ayan. Hahatiin. Tapos kukuha lang tayo ng bahagya, yung makuubos lang natin kasi ang dami nito. Ayan, dito yung iba. Gusto natin sa usawan.
Anghang pala. Tapos yung panghuli, papaya. Ayan, papaya. Hindi to masyadong hinog, yung tama-tama lang. Kasi ito yung gusto ko. So sa natin sausawan sa sili. Crunchy. Tsaka ang papaya din, maganda din to kasi pampakinis ng mata. Tsaka maanghang yung sauce natin. Kahit ikan. Ala nga sila eh. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng mukbang ko, sa pagluluto ko hanggang sa nagmukbang ako. At saka hindi ko na ito mauubos, hanggang dito lang yung kaya kong kainin. So kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe to my channel and click the notification bell for more videos pa. At saka sa mga taga-suporta ko, maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang dito lang po. Bye bye.